Dito na tayo sa ESA, ang daming tao. Ewan ko saan tayo tumulong dun sa labas. Kaya dumuhan tayo dito sa supermarket. Ang daming tao guys. Hindi natin alam saan magdaan. Ayan sila dada. Si Karte niya. Kita natin siya. Yung bugo and yung kapimpil. Brothers. Cheers! Masaya
AC Town. Ay, ako, may sasing ako. Okay, next natin, siyempre, hindi makakahuli. Ang pinaka-cute sa camping team. Mag-inig po tayo para sa bata ito. Okay, siyempre. Okay ba? Siyempre ba?